Ito ang gagawin ko na American Home top load automatic washing machine. So dati naging problema, no power siya, pero nung napalitan na yung fuse, yun, defective na rin yung board niya. Dahil pag saksak niya, yan, naka power off pa yung machine. Yan, umuog na kagad siya. Tumutulog na kagad yung kanyang water valve. Then yung drain motor niya bumatak na rin, tumunog. Pero nakapatay pa yung washing machine. Yan. Yan, so kahit na nakapatay pa yung power ng washing machine, mandar na kagad yung kanyang water valve, umuugong na kagad. Tapos yung drain motor niya bumatak na rin, ibig sabihin shorted yung mga driver IC sa loob ng board. Minsan i-try ko siyang spin dry, pero hindi yan umiikot. Mukhang umuugong din yung motor mo. Mukhang motor din yung umuugong na yun, malakas eh. So hopefully mare-repair ko pa yung board. Pero meron din ako mga brand yung board na ganito. May 1 year warranty yung bigay ko. Yan. Yan talagang ano. Mukhang motor ang umuugong eh, lakas. Motor ang umuugong yan, motor. Mangamoy na nga. Oo. Oo. Motor to. Lakas ng ugong. Ibig sabihin, shorted yung dalawang driver ng motor niya. Shorted lahat ng driver. Kasi nagsalubong kaya hindi makaikot. Minsan kasi umiikot eh. Isang way eh. Ano yung sir dito lahat? Oh, hindi niya natin control eh. Ilan taon na nga sa ito? 7. Yan, tatanda na yun. Shorty ka na nun. 7 years. Bumili ka ngayon, 3 years, sira. Dito, silipin ko muna yung log niya. Hindi malala pala yung problema. Ang daming shorted na IC sa loob niya.